Ayan na mga idol oh. Ayan na oh. Alright, si 52. Si 52 mga idol. Hey, yun mga idol na, syempre na nagkita tayo muli. Alright, so ito na dito tayo sa loading station ng EPSA mga idol. Syempre magsasakay ulit tayo no. Yun mga idol, training mga idol na, syempre na second na sa first pan race to, second lap. At syempre, first lap ng second pan race. Tama ba yung nabanggit ko? Parang dito na ako. Alright mga idol, syempre na meron tayo isang matigas na warrior dito mga idol. Nag-speed ng 400. Isasama natin mga idol. Sasalin tayo sa pantis mga idol. Balay mo! Ano to? Pag ito, donate tayo mga idol na. Alright mga idol na sa Posorobio na nga mga idol na. Posorobio, Pangasinan mga idol. Nasa 107 km air distance mga idol. At yun na nga mga idol na itong warrior ko mga idol na. Kaya naman natin ang super kadal mga idol dahil sa tagulan mga idol na. Alright, so ready na itong mga warrior natin. At syempre na, alright mga idol, kung nakikita nyo yung mga idol, ayaw ko na paliwanag sa inyo. Malaki naman siguro mga mata ninyo, no? Tingnan nyo na lang mga idol na napakalaki mga idol, napakalaki ng premyo ng BBC mga idol na. Kung ako sa inyo, maglaro na kayo dito. Baka wakasya ba? Alright mga idol na. So na mga idol. Alright, so mega shoutout kay mega shoutout kay Charles Lop. Yung yung nakita mo sa akin no. Ating dalawa lang yun ha, huwag ka lang maingay. Siyempre, bilibahin na mega shoutout itong idol natin dito. Solid natin kalapadis to mga idol no. At syempre na dito sa mga coordinator natin no. So this station ng EPSA mga idol no. At yan, yung itong tropa natin, idol. Mega shoutout syempre ng Mimola at idol Norman. Sa mga pulis ng Pangkalawakan. Yung mga pulis ng Pangkalawakan dyan, mega shoutout sa inyo no. At sa mga vaccine dyan no. Tingnan nyo na yan. Alright idol, magsasakay tayo mga idol no. At yan may kay parin Joseph nga pala na mega shoutout siya parin no. At yan, alak lang sa kalam. Walang sawa sa alak. Alright, go. Tatalpak tayo. So, pumalak ko na. Alright, so buhay pa mga idol. Buhay pa. Bibi mola mga idol, bibi mola. Bibi mola. Buhay pa ano mga idol. Ako na lumibat, kumaya na. Excited ka ba guys? Excited ka. Hindi ko alam mga idol kung tama ito na pili ko mga idol no. Yung pinakamabilis ko na ibon mga idol na nag-speed to na nag-speed to na 400. So alam ko tatalunin niya lahat ng mga ibon dito sa EPSA. Panggulo to mga idol. Apakakas nito mga idol, apakabilis nito ibon na to. Eh dito ako dito ako naasar idol, ikaw na. Kawal ka na pagtuluhan mga idol. Solid mga idol na super kadal mga idol. At syempre na mega shoutout sa Team Durian mga idol no, ng Team Pader mga idol. Alright, ang pakaangas mga idol na yung mga kalapati sa atin mga idol na dapat dolaran. Huwag mo lang gayahin mga idol. Alright, so ito na mga idol na may tari na ito mga idol no. Tinatarihan na natin mga idol. At syempre na pasok ito mga idol. Bukas magkakalaka pala tayo no. Naku, yari tayo. Parang walang magbabantay ng ibon natin bukas mga idol. Siyempre, bibigyan natin ng oras to bukas na dahil sa'yo nga. Mayroon siyang tari mga idol. Alright, sa Patibayan tsaka sa fundraise. Yung fundraise natin mga idol na paduluhan yan mga idol no. 7 laps ba idol? Oo, 7 laps. 7 laps mga idol. Malamang yan sa mga 2 laps pala yung mga idol, bibigay na yan. 335. Ito, pinakamasahin sa lahat. Kaya rin natin, no? Right.
Ayun na mga idol na, syempre mga idol na, mega shoutout kay Bubot yung Into, no? Napakaangas ng iba ng idol natin ngayon, no? At syempre kay Mac Songa, yan, mega shoutout idol. Thank you very much. Thank you so much. You know mga idol na, syempre natapos na tayo magtalpak at syempre na, ito bukas, no? Abangan to bukas mga idol, no? At syempre bibigyan natin ng oras to dahil sa yun nga, no? Mayroon tayong ibon na nakasali sa fundraise at yun nga, may tari mga idol. So bukas, no? Abangan natin ito. Samahan niyo ako mga idol. Bye. The next day. Kumusta mga kukoy? Hey! Yun nga mga idol, so isang morning. Alright, so yun nga, no? Nag-release na ngayon BBC mga idol na ng 646 mga idol na sa Puso Robio, Pangasinan. Alright, so abangan natin yung warrior natin mga idol. At yun napakaraming ibon ngayon mga idol, no? So time check tayo mga idol. No? 8:24 mga idol. At yun malapit yung mga warrior natin mga idol, no? Dahil sa yun nga, no, sa 1-1 na speed mga idol is 8:25. Sa 1,000 is 8:33. Sa 900 naman is 8:44. At sa 800, 8:59, 700 is 9:18. Alright mga idol, so abangan natin yung mga warrior natin mga idol dahil sa yun medyo gumanda yung panahon mga idol. So north tsaka south mga idol, napakaganda ng panahon, no? Kaya yun nga, no, sana lang, no, maganda yung uwi ng mga warrior natin ngayon. At yun nga dahil sa nakasali tayo ngayon sa fundraise. At sana lang talaga mga idol, no, yung pinili natin mga idol na isinali sa fundraise, sana lang, no, siya yung mauna ngayon sa apat na warrior natin dahil yun nga, dahil sa hindi naman natin naabangan yung mga ibon natin tuwing darating. Hindi natin alam kung sino mabilis sa mga warrior natin, no? At eto na napakaraming ibon mga idol, you know, mega shoutout, no? Mega shoutout BBC Cavite at saka syempre, no, Pampanga, BBC Pampanga. Alright, no, ayan sa mga warrior natin na mga players ng BBC dyan mga idol, no? At yan, napakaganda ng palaro talaga ng BBC mga idol. At yan, mag-aabang tayo mga idol. Konting oras na lang mga idol, na siguro kahit sa mga 8:33 mga idol, no, at sana may warrior na tayo mga idol, no. Kahit isa lang mga idol yung pinili nating malakas mga idol, no, malakas mga asar. Yun nga mga idol, no, dahil sa kahit mga 400 speed mga idol, no, napakabilis na yung mga idol, no. Malaki. Alright, so yun na nga. Ayun na, may mga warrior na papunta rito sa atin mga idol. At sana lang may warrior tayong paparating dito ngayon. Napakabilis si Bibi Mola mga idol. Alright, si Bibi Mola mga idol, dumating mga idol, no? JB. Alright, grabe napakakas si Bibi Mola mga idol, no? Akala ko sino bumulusok mga idol. Sobrang angas talaga, no? Ayun mga idol, 8:35 mga idol, no? So nasa 1,000 speed dito mga idol, no? Nasa 1,000 speed yan, no? Ni Bibi Mola mga idol, napakaangas. Bumulusok mga idol, no? Solid na solid yung lipad yan, no? Solid na solid yung lipad ni Bibi Mola. Akala ko sino yung nagmamadali mga idol na bumulusok dire-diretso mga idol, no? Alright, so yung pinili natin na warrior mga idol, wala pa. Bibi Mola lang napakaangas mga idol. Bibi Mola, no? Napakaangas. Alright, so patuloy tayo mag-abang mga idol, no? One bird na tayo mga idol, one down na tayo. So ito nga mga idol, may papunta rito mga idol, oh. Ayun na nga, oh. Ayun na. Ayun ba? So alright mga idol, may isa tayo dito mga idol. Ayun na, oh. Ayun na mga idol, oh. Ayun na, oh. Alright, si 52 mga idol. Diba rin si 52 mga idol, no? Naku, wala pa yung naka-fundraise natin mga idol, no? Wala pa. Dalawa. Ayun na, JB, ah. Ito, 52. Alright, si 52. Ito naka-fundraise natin mga idol, no? Dito na rin mga idol, no? Dito na rin. Ay, iba. Ito na. So ito yung naka-fundraise natin mga idol, no? Ayun na mga idol, oh. Napakataas na mga idol. Ayun na, bumaba na.
Alright mga idol, so ito na. Ang taas niya mga idol, ayaw pa bumaba. Ayun na. Alright, so speed na lang ito mga idol. Napaka-chill-chill ng lipad mga idol, no? Parang di magaling sa laban itong ibon na to. Ayun na. Alright, so wire talaga dapat. JB, paano mo JB? Papasokin mo. So time check mga idol. 8:55 mga idol. 8:55 na sa mga natin speed nito ngayon. Pag baklaklatin naman yung umaga to. Yun na. Alright, so papasok na yan. Alright, so baba tayo mga idol. So yun na nga mga idol, na dumating na yung tatlong warrior natin at kulang pa tayo ng isa. So yun na nga, at lag mga idol. Yun na nga, so possible na sa mga 800 speed pa ng ibon natin at sana lang pumasok sa 800. Yun na nga mga idol, at yan hanggang dito natin video na ito mga idol, at hindi na natin abangan yung isa kasi nga may trabaho pa tayo. Alright, so hanggang dito na ito mga idol, at syempre na see you next video. Bye.